Stopover muna sa restaurant. Yes, kasi gutom na kami. Sa sobrang pagod sa pag... Ang lapad kasi ang haba. Sobrang sakit na ng paa ko. Tsaka ang lawak. Di pa nangangalati pa lang tayo. Number 10 pa lang kami. Yan, going to restaurant. Then yung market hall naman doon sa 11 to 20. Dalawa vaccination card. Okay, left side. Yan, mahaba ang pila. Approximately 2 hours waiting time. Okay guys, malapit na kami sa counter. It's already 4 o'clock and medyo gutom na kami. Dahil pang tao. Yan. So you take your card. And then pipila dito papunta sa counter para sa order ng food. Ando naman yung mga menu naka-flash sa screen on top. Then once na nabigay na, punta na kayo dito sa cashier para magbayad. Wow, mukhang madami yung madami orderin mo. Under pressure, no more time. This is called Wow. Ano yan? apple. Oh, try natin. Pati apple cake. Yan. So this is... So, if you want a marinated salmon with mustard dill sauce, yan siya. Wasting all my time thinking of the things we Okay. Thank you. way to break through. What's the flavor? Raspberry. Raspberry. So ako, paano ko kukuha ng kape? And then the creamer. Way to break through. Okay, ito na yung order namin. This is apple cake, baked salmon, chicken wings, spag with meatballs, crunchy almond cake, yeah, and rice, and unlimited coffee and Nordic drink. All in all, nasa 1,000 ano lang to, no? 1,020. So mura lang yung food dito sa IKEA Swedish restaurant. Okay, so let's eat. Let's eat. Yay! Busog na. Nakapagpahinga na rin ng So konti. na from 4th floor baba tayo sa 3rd floor. Okay, from 4th floor dito na tayo sa 3rd floor. So this is section 11 to 20 yung market hall. So nag-elevator kami kasi meron kaming dalang cart. Kung wala naman, pwede ka naman maghagdan. Then from here, pwede na kayo magpalit from yellow cart to big cart. Okay, so nasa na tayo? 11 to 20 Market Hall. Medyo masikip dito sa area na to. Pero nandito na yung mga kitchen, yan, mga cooking. So ito na yung mga pans, tableware and cookshop. So, all about kitchens. Okay, dito naman tayo sa part ng mga curtains. Yan, sa mga curtains.
curtain rods. Dito naman mga pillows. Cushions. 160 lang. And this is the area for the vets, mattress protectors, yan, firm pillows, and everything. Okay? And number 14, bathroom accessories. Yan, sa Market Hall, 3rd floor. Okay, starting from these sandals here. Okay, number 15, section 15, home organization. Yan, nangangalahati na tayo. Ironing board mura na, 990. Malaki na. Yan. So, ito naman yung mga organizers. Rack, may boards. Yan. Then, bibili ka na lang ng bracket. Ganyan, no? Yan. Plastic siya. I-screw mo lang. Ganyan na siya. May ibang klase. Shelf. Okay, now we are here at the hall, section 16, lightings. Dito naman tayo sa mga lightings. Ayan, magaganda mga lamps. Lamps and more lamps. Okay, so kuha tayo no, yung mataas na yun, no. Ayan, para sa kwarto, pang dim light. Yan, lalagay namin sa kwarto para pag matutulog, pwedeng ganyan lang, naka-dim. Oh, social, di ba? Pero magkano lang yan? 590. Oh. Okay guys, dito na tayo sa section 17, which is the wall decorations and mirrors. Ayan. Wall decors. Yan. Wow. Yung buong part na to ng IKEA is more on decors. Wall decors. And of course, mirrors. Hi to the mirrors. Wall clocks. Number 18, home decorations. Candles.
Mga artificial plants. Yan. Pang decoration, of course. Yan. Orchids. Hindi nalalanta yan. Pwede yan sa mga CR. So dito na tayo sa part ng mga bench na to sa mga balcony na to, mga patio, sa garden, terrace. Yan. Dito naman tayo sa mga rugs, carpets. Yan. Gusto mo naman balat ng baka mismo. Oh. Grabe no. Balat talaga ng baka. Ano? Buhok ng baka talaga. So, ito na yung check-out area. Self-serve furniture area. Self-serve. Bala ka na sa sarili mo. Yun yung mga rack. Pag pinicturan mo yung ano doon, yung mga red tag, nakalagay yun yung rack. Kung saang rack siya nakadestino doon yun. Okay, so ito na yung dulo, yung checkout area. So, once nadaanan nyo na lahat-lahat ng section, ito na yung checkout area niya. Magbabayad. Yan, grabe. Pumasok kami ng 12:30. Alas 7 na. Hindi pa kami nakakalabas. Kasi kanina sa may kainan ay inabot ng 2 hours dahil sa dami din syempre ng gustong kumain. And it's because Sunday, kaya marami talagang tao. Yan. Check out na tayo because it's already 7:30. Ayan, dugtong lang tayo rito. Okay, so nakapag-check out na kami. So ito na yung aming pinamili. Yan. So paglabas mo ng check out, meron silang ano dito, market, frozen foods. Yan, may mga coffee, May coffee, may smoothies, may dessert, bread, cookies, customer service doon sa dulo. Okay, and dito meron din silang ano, Swedish restaurant. Ayan o. Ayan. So, ang purpose siguro nung isa kanina, midway, ibig sabihin after nung 10, section 10, meron na doon restaurant sa kinainan namin kasi siguro mapapagod ka. Then, doon naman yung exit. Pero ang parking nasa second floor pa, nasa third floor pa tayo eh. Elevator tayo going to second floor, papuntang parking. Dito naman yung wrapping section. Yan, pwede mong i-wrap dyan yung mga babasagin like mga glass, plate. Yan, pwede dyan. May free naman dyan na, ano eh, na paper wrapper. Yan. Okay. Then, doon sa dulo, meron ding Swedish cafe. Okay, so dito na tayo pipila. There. Going down to second floor sa parking. Grabe, from 12:30 to 8, nag-8:30 na. 8 Yes. hours. Grabe. Ang laki naman kasi. Siya nga yung pinakamalaking IKEA. So, okay guys, that's our IKEA vlog. So, if you are not subscribed yet to our channel, please do subscribe. Yes, subscribe. Like and share our channel. Till next, bye-bye.